sa work. Ito ang downside pag may snowstorm. Nakakatakot mag-drive. Ito na ang aking kotse. Ay, nako. Absent sa pag-upload ng bagong videos po namin tungkol sa buhay namin here sa Canada. Medyo nag-busy-busy po sa buhay, kaya kailangan po munang hindi muna mag-upload at dahil naging busy na nga po. So for today's video po, ipapakita ko po sa inyo kung gaano kahirap mag-drive during winter, especially kapag may snowstorm. So, papakita ko po sa inyo yung itsura sa labas. So guys, ayan na ang weather condition sa labas. Di ba po nakakatakot? Look. Punong-puno ng snow. Hindi pa kasi natutunaw to eh. Pero ayan na nga po ang pangyayari sa labas. Nakakatakot. So na-scrape ko na po pero hindi pa masyadong natutunaw yung yelo at nadadagdagan pa. Sobrang lakas ng hangin sa labas. Pero good thing po, hindi ganun kalamig yung wind chill. Pero sobrang nakakatakot kasi ang hangin, tapos nag-i-snow. Look at the weather condition.
So ayun na nga guys, andito pa rin ako, hindi pa rin ako maalis. Pinapainit ko pa si Blue. Pinapainit ko pa sa sasakyan. So masyadong makapal lang snow. Pakita ko sa inyo mamaya pag nag-drive na ako. So nagpa-pray ako na sana gabayan ako ni Lord. Sobrang nakakatakot. Kahit yung mga ka-work ko na matagal na dito sa Canada, may 30 years experience na sa pagdadrive sa snow, takot pa rin sila mag-drive. Kasi ang kapal talaga. So ang technique daw kailangan dahan-dahan lang talaga. So tulad niyan, ipapakita ko sa inyo. So ganyan po ang weather condition ngayon dito. Ang kapal na ng snow sa kalsada. Tapos mahangin pa at di pa makita ang daan. So kapag hindi mo kabisado ang lugar, medyo delicates. So dadaan lang ako sa kung saan ko alam yung lugar. Ay, nakakatakot po. Ayan po ang downside. Kasi po na nagkaroon ng snowstorm, hindi pa ako marunong mag-drive noon eh. Alam ko, hindi pa ako nag-drive. So ngayon, nakakatakot siya. Nakakatakot mag-drive. So samahan niyo po ako ngayon. Ipapakita ko po sa inyo kung gaano kahirap mag-drive pag ganito ang panahon. At kung gaano nakakatakot at nakakanerbiyos mag-drive sa ganyang weather condition. So tara na po. Lord, gabayan niyo po kami ni Blue. Ganyan. Then makapit naman po kapag naka-winter tires. Talang dahan-dahan lang po tayo. Dahil nakakatakot. nag-i-snow removal. Siguro nasa ibang place sila. Kaya po, ayan, tulad niyan, naka-amber lights na. Kailangan po, may mga tumatawid pa po ng mga pasaway na tao, 'di ba? Kaya kailangan, wag po kayo magmadali. Kung papasok po kayo ng work, wag po kayo magmadali. Hayaan nyo po na malate kayo kaysa mag-take risk po kayo.
Or, much better po na umalis po kayo ng maaga. Ayan, ganyan po ang weather ngayon dito sa Saskatchewan. Ang nakakatakot po bukas kasi buong araw po ngayon magi-snow ayon po sa weather forecast. I'm not looking forward to work tomorrow. Naks English. Pero yun po talaga ang totoo, kung pwede lang umabsent ako dahil nakakatakot mag-drive. Kaya lang kailangan kumita. Sobrang kapal na po ng snow. Ang delegates po, nung bago lang po akong nagda-drive, nung hindi pa siya naka-winter tire, talaga naman pong nag-brake po ako. Ako po, nakakatakot na dumulas pa rin ako. Dahil nga sobrang, nung time po kasing yun, umuulan, tapos biglang nag-snow po, tapos umulan. So, nag-freeze po yung snow, kaya madulas na madulas yung daan. So, ang pangit lang po dito sa downtown, marami talagang tumatawid ng mga pasaway na tao na gustong maglalakad sa labas. Ay, ito po, yung part na to ay maano na snow removal na nila. Dito ako dumaan kasi nakakatakot sa highway. Ayoko makapagsabayan. Dito na lang tayo dumaan sa ito, papapunta po itong downtown Saskatoon. So, sa mga hindi po nakakaalam, kami po lumipat na ng Saskatoon. Abangan niyo po yung vlog na yan, yung paglilipat bahay namin doon. Wala po pong time mag-upload eh. So, ang takbo ko lang po 20 lang. Hindi ako pwede magpreno kahit amber na dahil nandun ako sa pinakadulo. Yun po yung wag na wag niyong gagawin. Yung bigla kayo magpapreno, tapos ganyan yung snow. Diyos ko po, kayo po yung mag-i-skid based on my experience. Ayan. Ayan, magpapreno po kayo ahead of the time. Huwag niyo po bibiglain, dahan-dahan. Dahan-dahan lang po ang pagtapak sa preno. Expert, no? Pero yun po yung mapapayo ko sa mga bagong driver dito sa Canada, bagong pasa, bagong first winter driving experience. Sobra. Sa mga nagbabalak mag-migrate dito sa Canada, ito po ang inyong asahan, ang winter. Yan. So pwede na po tayo mag-preno. Dahan-dahan lang po. Nakita nyo po yung kapal ng snow. Kinakayod na ng ibang sasakyan yung gulong ng sasakyan yung snow. Oh. So kapag car lang yung gamit nyo, medyo ano siya, delicate siya. Tulad ko. Ayan. Ay, Lord. Ayan niyo po kami ni Lord. Punta na tayo sa highway. Ayan, madulas na siya. Nagbe-blink na yung indicator ko na madulas na yung kalsada.
30 years, may mga 30 years experience na nga po sa pagdadrive. Natatakot po mag-drive na ganito yung weather conditions. Ako pa po kaya na bago lang din po akong class 5 experienced driver. So, much better ingat po talaga, dahan-dahan lang. Kaya tulad po na sinabi ko, kung hindi naman po importante yung gagawin sa labas, huwag na pong mag-drive, huwag na pong lumabas. Diba? Sabi nga po ni Kim Chu, bawal lumabas. Sa classroom may batas, bawal lumabas o bawal lumabas. Pero pag sinabing pag nag-comply ka na bawal lumabas, yun po, applicable po ngayon yan dito. Shucks, parang mali yata ako ng daan na hindi pa nila na ayos yung kalsada dito. So pag ganyan, dahan-dahan lang po tayo. Nakastop ba sila? Hindi naman sila nakaano, diba? Ayan. Ayan. Maging patient po. Bayaan niyo po sila mag-antay sa likod. Dahan-dahan lang po tayo. Ayan. Oh my God. Scary pala ang daan dito. Lord, kabayan niyo po kami. Tapos, stay lang po sa linya nyo pag ganito yung weather. Huwag nyo pala papalit-palit. Actually po kasi, much better na dito ako dumaan kasi 70 kilometers per hour lang ang required dito. Pina-follow yung speeding limit ng lugar. Kasi kapag hindi at may police, huli ka. May fine ka na, bawas ka, meron ka nang babayaran kung magkano man yung, kung ilan man yung speeding, kung ilan man yung excess dun sa speeding limit na yun ang babayaran mo. Tapos meron ka pang violation sa lisensya mo. Ayan, ako po, narinig niyo po ba yung daming pulis, oh. At least rumoronda sila. Ayan.
driver. Kasi yung work ko dati, nung nasa Regina po kami, ang lapit lang po eh. Parang 7 minutes lang or 5, mga 6 minutes. So malapit lang. Nung lumipat po kasi kami ng Saskatoon, yung work ko malapit sa downtown. So, ang daan ko po, either downtown or dun nga po sa Circle Drive na tinatawag, yung highway po dito sa Saskatoon. Ito po, ang tawag dito sa lugar na to, Idlewild. Ewan ko kung na-pronounce ko ng tama yun. Pero, dito po, wala masyadong dumadaan ng sasakyan. Ang nagturo po sa akin ng daan na to, yung friend namin, na much better daw ko na dito dumaan. Lalo na pag nag-i-snow. So, 50 lang ang takbo ko. Pero, ang ano dito, 90. Ang takbo dito, 90 kilometers per hour. Pero, since ganyan ang weather condition, magmamamadali ka pa ba? Nakakatakot. Nung bagong dating po ako dito sa Canada, nako po, talagang tuwang-tuwa ako sa snow eh. Hi there! Nag-ano pa kami, lumabas pa kami noon. Nung kaibigan ko, hi Mayang, lumabas pa kami. Akala namin, ganun talaga yung yung pala snowstorm na rin pala yun. Year 2016, first snow experience ko yun. Ayan. Naku po, wala na akong makita. Bagong lipat po kami dito, parang hindi ako confident mag-drive. Impatient sila, parang ganun. Yan napansin ko sa mga drivers dito. So ito na ang residential.
salamat Lord. Diyos ko po, kala ko hindi na makaka-uwi. Diyos ko, lahat na ng senaryo, naisip ko na. Nakita niyo po yung yung pinagdaanan, yung dinaanan natin, 'di ba? Sobrang nakakatakot po talaga siya. So, yun po yung maipapayo ko sa inyo kung hindi naman po importante yung gagawin nyo sa kalsada, wag na po kayong lumabas kasi talagang hindi po magandang weather condition ngayon. Tapos po, kung papasok kayo sa work, Diyos ko po, agahan nyo ng mga 2 oras. May inom na po yung hindi kayo nagmamadali. So, umalis po ako 24 minutes ago. So, ano po, mga 3 o'clock. Ngayon ay 3:30 na. Will you please repeat it? 3:30 na. So, inabot ako ng 30 minutes. Pero normally po, ang travel time ko from work to going home po ay 14 minutes. Pero ngayon, dahil nga sa weather condition, hindi maganda. So, much better po na umalis po kayo ng maaga kung kayo kayo papasok. Tapos, pag ganyan po ang weather, naku, magdasal po kayo lahat po ng santo. Tawagin na po at talagang nakakatakot. So, ayun po. Pinantay ko na yung GoPro. Nasira ako siya kanina, oh. Lagot ako. Lagot ako kay Kalbo. Paano masabi? Nasira ako siya. So, ayun na nga po guys. Ganun po ang weather condition ngayon. Pag magdadrive kayo during snowstorm, mag-iingat po kayo lahat. Kung kayo po ay nandito sa Canada, mag-iingat po sa mga nagbabalak kong mag-migrate dito. So, yun po yung mga i-expect nyo during winter season. Yung snowstorm, yung hindi magandang pagdadrive. Tsaka wag po kayo magmamadali. Diyos ko po, kahit na maliit po kayo, okay lang po yan. Ang importante, safe po kayo nakarating sa bahay or sa trabaho, diba po? Or much better nga po, umalis po kayo ng maaga. Yun po ang the best advice po dun. Umalis po kayo ng maaga. Kasi, alam naman po ng mga tao dito, ng mga tao dito na mayroon nga pong snowstorm, ganyan. So, I hope po na nag-enjoy po kayo sa ating nag-enjoy po kayo sa panonood sa akin. Sa takot ko sa pagdadrive during winter. And isang ano na rin po to, meron na rin po kayong parang guide kung sakaling magdadrive po kayo ngayong, or bagong pasa lang po kayo sa pagdadrive, at least meron kayong nakitang video na nag-feature po kung gaano ka worst yung weather condition, or kung bago lang po kayo sa Canada at nagbabala kayong mag-drive. So, ayun po ang reference nyo kapag nag-drive po kayo during winter season. Or sa mga kababayan naman po natin na gusto mag-migrate dito sa Canada, yun po yung aasahan nyo, yung ganong weather. Yung ganong weather condition kapag winter. So, yun po yung downside pag winter. Talagang, syempre po yung pananamit nyo, kailangan triple layers ng damit. Ako po nakatatlo ako. Naka-fleece na ako, meron pa akong 4 nga po actually kasi nga naglalakad ako eh. Yung parking ko kasi medyo malayo. So kailangan ko maglakad. Ayun po, yun po yung mapapayo ko sa inyo, yung inyong pananamit din, yung toque, tapos may gloves. Yung gloves ko nga po manipis pa. So kung may makapal, bili na lang kayo ng makapal. Tapos yung toque ko, ang tawag nila dito toque, meron siyang parang makapal na sa dito para sa mapoprotektahan yung ears nyo. Kasi -7 po today. Feels like -15 or 16 yung wind chill. So talagang masakit siya sa balat. So ayun na nga po guys. Hanggang sa susunod po na video po namin. Sana po wag po kayong magsawang sumuporta. Kahit hindi po kami lagi nag-upload. Kasi nga po syempre bagong lipat po kami. So kailangan adjusting, and then syempre po pag bagong lipat parang nagsisimula na naman po kayo sa panibagong chapter ng buhay ninyo. Although matagal na po kami sa Canada, pero syempre dito sa lugar na to bago pa lang po kami. So syempre kailangan po namin familiarize yung area, yung sa work namin, ganyan po.
Thank you po sa mga nag-subscribe. Naku po, hindi po ako active na share ngayon sa social media. Pero sana po wag po kayong magsawang sumuporta. Hanggang sa susunod po na vlog po natin. Magkita-kita po tayo. Mag-ingat po tayo ng lahat. Dahil bukod po sa kinakaharap nating pandemya, meron pa tayong kinakaharap na bagyo. Dito po sa Canada, snowstorm. Yung mga kababayan ko po sa Catanduanes, mag-ingat po kayo. Masyado pong nasalanta ng bagyo yung Catanduanes. Sobrang affected po talaga sila. Kaya sobrang nalulungkot ako ngayong year. Maraming pangyayari ang 2020. Pagdasal po natin. Maging safe po tayong lahat. Ayun po. See you next vlog po. Paalam po. Stay safe po. God bless.